Salamat, sir. Mula pong Binigyan niyo. Panginoon na po ang sumupalit sa inyo. Salamat, sir. mula pong Binigyan niyo. Panginoon na po ang sumupalit sa inyo. wala pong problema, madam. Pasensya na po. Konti lang. Medyo ito lang po nakayanin namin, kaya ano, So, marami po salamat. at least medyo nakatulong po kami sa inyo. Bago na. Sampo naman. Sampo? Utang mo na po. Utang mo na po. Helmet kahit kunti-kunti lang. Sino yung mag-response? Sitaw syempre tumulungan ta kanya. Amo yata mo si Sir Alex ni message ko, pero si Isaiah sa nag-response din wanting grupo. So kung ko ang sarap ng feeling kasi dahil sa akin yung nanggaling sa akin yung message na yun na kahit hindi ako yung nasunugan, para sa ate ko is malaking tulong kahit hindi ako membro dito, pero ang message ko lang sa inyo, sana marami pa kayo matulungan. Sana hindi kayo magbago individually. Sana ipagpatuloy niyo yung pagtulong niyo, kahit na sabihin mong maliit na bagay or maliit na contribution bawat isa sa inyo is lumaki siya dahil isang grupo. So maraming salamat po sa inyo. Nahiyaman ako, pero yung iba halos kakilala ko rin kasi taga-anda ko kanya. Basta si Kuya
Abaw, asalamat. Si ko na mismo nagpapasalamat ko mayo. Kisa raman makaergumaong angkay ko, tan si bayaw ko, pero si ko na mismo ang pagpasalamat ko mayo sa maninta. Taman adayo, kinak mo yun. Tan busy ka mo man, pero ako kamutte. So regards anan lamang punran raruman ka group. Ay namin donations kasi sa dami-dami din nagka-problema ngayon, pandemic, pero andyan kayo at nakarating kayo dito para sa ate ko. So maraming pong salamat. God bless po sa inyo. Sana marami pa kayo Sulit! BRC! Number 1. Ikaw lang po, bye na. Oh. Thank you po. Ah. Hindi kami na napamili.